Pinoy Bus Driver TV. Good morning mga bugsot. Alas 5, bait 5 ng umaga sa araw ng Lunes, July 27, 2023. Dito na tayo sa Matnog Fair mga bugsot. Para daon lang natin. Kapapa natin sa Dere Santa Clara. Dito tayo sa Matnog mga bugsot. Punong-puno dito ang Matnog bugsot. Ang ating mga kasamahan. Sarahan. Dito naman ang iba. Ayan ang ating sinakyan na barko sa Santa Clara. Ayan, naglabasan natin mga sakay. Shout out sa ating mga sakay mga busit. You know. Makanya daw sa Santa Clara mga buset, kaya walang limit sa pasahero. Sa Pascat, 270 lang ang sakay doon na mga tao. Walang limit ang Santa Clara. Buset na tayo. Dami pangarga dito sa Matnog mga buset. Buset tayo, shout out sa mga tracking dyan mga buset. Ayan, kasabay natin ang CUL mga buset. Shout out sa mga taga CUL. Okay, sa right tabi ko buset. Ubos na ang mga pasahero sa Santa Clara. Muli ko yung buset. Dito tayo sa sigsag ng Matnog, sigsag. Ayan. Ito ang haba parang nakapila para sa sakay sa patawid ng Samar. Haba parang pila ng mga tracking. Bullshit na tayo. BTD 26. Yan ang
daming mga truck. Pila pa yan, sasakay pa doon sa matawid ng Samar. Dito ang pila pa sa, ewan ko, sa hambang dulo nito. Ba't kaya? Kaya sa dito 6. Dating. Wala na pala. Diyan lang pala eh. Ayun, meron po. Paano nga? Nakapila na truck. Buksan. Makakang susugon pa yan. Wow. Nalaglag pa ng buksan o. Dalawa. Kaya. Ay, hila. Ang bangga pa yan. Buksan ka na yun. Walang iyakal pero Parang hila buksan na yun. sa Bagyo. Sa Bagyo daw. Sa Bagyo pa. Shout sa... Wala akong gila ang bus, no? Hindi pwede ano yung bus masama dyan. Sila Una ng pasayro. Oo. Priority yung bus. Ubusin mo na yung bus bago makasama yan. Ang haba, may kabuksit. Ang bayad niya na sorte ko na to. Kasi hindi kaya sa negosyo ba? Mayroon sa truck ay pag stranded walang dagdag allowance. Uy, breakdown sa trabas, may kumuksit. Ang inyong driver may kumuksit ha, si dating kampiyon. Hanggang dito lang siguro. Wala na. Nandiyan pa rin oh. Inunahan nila yung matulog. Inunahan nila yung matulog. May kapusit. Ano na tayo? Gusto natin. Huwag ka matulog. May kapusit. Maunahan ka nila dyan. Kung patulog-tulog ka pa, maga na. Konti lang. Konti. Kailangan dyan, alisto ka, may kapusit. Ang haba nito, may kapusit. Wala na, nagagawa lang siguro. Meron dyan, paano to eh. Sila tayong. Meron ba yun sa baba? Sa babaan dyan. Wala na, kapusit.
Hawak-hawak na magalaw. Uy, nabusok na oh. Pasok mo yung ano, 26 lang. Ano yan? Agoy. Kupling yan, kupling. Ano yan? Walang persa. Kupling o kaya exhaust brake sticking. Hindi na yung magkakano. Tuloy. Tuloy pa yan, pagkaya. May mekaniko dyan sa Fernando eh. Ito pa malami ko buksan. Ito pa. Oo, pila. Ayan pa, pila. Piloto lang dito. Haba pa malami ko buksan. Naputo lang doon sa taas. Abat niya, yung ano yung pagkatingan to? Wala pa man. Apa. Yung iba nga, abuti na nga rito eh. 2 linggo. Nagsusuko niyan. Ilan yan? Asay. May nabi ko po siya, ang crossing, pamulang bulan. Wala na. Hanggang doon lang ang pila ng truck. Wala lang sa crossing, ni Kumsit sa 13. Oo. Ay, nandiyan po pala. Oh, sila na yun, oh. Nandito pa rin pala sa... Ay, di pa natin alam kung saan ang dulo nito kay Kumsit. Oh. Saan kaya ang dulo nito? Hanggang Manila siguro ang dulo nito kasi yung palis. Nandun pa sa Manila. Oh, sila na yun.